Hello guys, welcome back to my channel. Ang topic ko po ngayon ay sa mga benepisyong makukuha natin mula sa oregano. Ang oregano po kasi makikita natin kahit saan eh, kasi napakadali po nitong mabuhay. Yung iba po hindi ito pinapansin. Pero ako po marami akong tanim nito sa harap ng aming bahay, sa gilid at sa likod ng bahay namin. Actually, ang daming nangihingi. Natutuwa ako pag may nangihingi. Sinasabi ko, sige, kumuha lang, kumuha lang. Kasi madali siyang mabuhay. Ang dali niyang itanim. Ginagamot po nung iba to sa ubo ng mga anak nila. Kaya marami pong nangihingi sa akin. Natutuwa naman ako kasi nakakatulong ako sa mga bata na may ubo. Kasi itong oregano, it contains chemicals that help us reduce it reduce cough and spasms. It can uh, kakatulong din siya na matunaw yung kinain natin kaagad kung iinom tayo nito and fight against some bacteria. Yung mga intestinal parasites na yung minsan sa bata, 'di ba? May ang bata nagkakaroon ng mga bulate. Ayan, na, nakaka, napapatay po ng oregano, yung mga intestinal worms or parasites or even virus na na nakukuha natin lalo na yung mga bata na naglalaro sa dumi, yung nag-ano, naglalaro ng lupa, pumapasok sa daliri na i, nakakain. Ito po napapatay po ng oregano yung mga bacteria na pumapasok sa tiyan ng bata. At kahit sa matanda po, ang dami po nitong mga benefits ito po ay cancer may cancer fighting effect namamatay po yung mga cancer cells kasi may phytochemical siya na that kill cancer cells uh, kailangan siguro po marami tayong siguro sa umaga maganda po itong inumin kapag gising natin sa umaga yung juice nito yung oil yung katasin po natin squeeze natin yung dahon niya maganda po to nakaka-get rid din siya ng ng plema yung yung mga unwanted phlegm na, di ba, ang matatanda, nagkakaroon. Minsan tayo din, pag inuubo, maganda po itong inumin. Kasi marami po siyang mga benefits na hindi natin na alam minsan yung sa ubo, sa plema, mga ano, may cancer fighting effect din siya. Nakakatulong, nakakatulong din siyang mag-detoxify sa katawan natin and boost our immune system. Nakakatulong po siya kasi na parang nagki-cleansing kay, nalilinis yung tiyan natin. At marami siyang mga napapatay na mga virus or bacteria sa ating katawan. Kaya maganda po to sa immune system. Siguro kung regular mo siyang iniinom, yung juice nito, yung katas nito, ay malaking tulong para sa atin. Ay madali naman po siyang mabuhay. At madali lang itanim sa ating bak bakuran. Ano po bang ibang uses and remedies pa ng oregano. Ito po ay nakakatulong din kung meron kang menstrual cramps. Ayan, kung, ayan, para maiwasan natin yung mga pag cramps natin kapag meron tayo, yung mga babae, yung menstrual cramps. Ayan, yung arthritis sa matatanda o rayuma. Ayan, nakakatulong din po yan sa mga may rayuma o arthritis sa may mga UTI, yung juice po nito, nakakatulong po yan, malaking tulong po yan, nakakapait sa mga infections. At saka kung may headache ka, masakit ang ulo mo, eh amoy lang po nito, eh napakabango. Ayan, ginamit ko din po siya, meron ako dito sa kwarto. Kasi po kaya naglalagay ako sa kwarto, ito po ay insect repellent din. Yung lamok po, ayaw ng amoy nito. Ang bango kasi niya, ang bango. Ayan, nilagyan ko pa siya ng mga ribbon. Kasi nag a din po siya ng swerte sa ating bahay. Yung ito nga po, may mga dahon ako na kinuha. Ayan, pinapatuyo ko lang po siya sa sinag ng araw. Mga alas 6 hanggang alas 8. Ayan, 6 to 8, pinapatuyo ko po siya. Pwede na po natin tong ilagay sa may bintana natin or sa wallet natin. Ang pinatuyong dahon nito. Pwede po natin isulat din dito ang pangalan natin. Sa pentel pen po ang gamit. At saka kahilingan natin dito sa dahon ng laurel. Tapos po, pasinagan lang natin sa liwanag. Sa mga 5 a.m. to 8 a.m. Ilagay po natin ang pangalan natin dito. Yung kahilingan natin, prosperity, good health. Ayan, may mga dahon po ako. Tapos patuyuin lang po natin sa sinag ng araw. Ito po ay pwede nating gawing lucky charms sa ating wallet or sa ating bag or even ilagay lang natin sa ating kwarto sa may bintana ayan para ma attract natin ang mga positive energies wala naman pumuwawala kung maniwala tayo sa mga pampaswerte kasi po ang kung ano po yung iniisip natin, yun ang nangyayari. Kaya nga po, merong law of attraction. What you think you will become. Kasi ka, di diba kasabihan ng mga matatanda, kung ano yung nanula sa bibig mo, kung ano yung lagi mong sinasabi, iyon ang mangyayari. Kaya sabihin po natin na tayo ay mayaman, tayo ay maaasenso sa buhay, tayo ay hindi nagigipit, marami tayong pera. Pag may nagsabi po sa atin, o nasa ng pera mo, o nasa ng kayamanan mo, sabi mo, paparating na. Lagi pong positive, positive lang po. Ayan na, darating na, hayaan mo lang yon darating lang yon darating ng kusa yon Kasi kung ano daw yung lagi-lagi mo -lagi sinasabi, yun ang nangyayari. Kaya di ba kasabihan ng matatanda, yung bibig ay makapangyarihan. Kung ano yung ninasabi ng dila, yun ang nangyayari. Kasi totoo po yung law of attraction, what you think you will become. Kaya po ang isipin natin ay puro positive, mag-attract po tayo ng positive vibes. Para yun po ang dumating sa atin. yan po, napakarami pong health benefits nito. ah uh, nalilinis ang ating katawan, yun nga po, nade-detoxify, nadadetoxify, nabuboost ang ating immune system, nakakagamot ng rayuma, at saka sa balat po, maganda din po ito, it fight allergies. Kung, pa kung may nakagat kayo ng langgam or insect bites or may katikati -kati kayo, pwede pong ipunas tong katas ng oregano. Or meron kayong psoriasis or meron kayong skin disease, kaya nakakatulong po yan. Yung juice po niyan, ay nakakatulong para maalis yung mga allergies or pangangate pangangate natin ito rin ay ang amoy din nito ay nakakalis ng stress or fatigue sa atin at ginagamit din po ng iba to kung may lagnat iniinom din ni nila yung juice nito lalo na yung mga bata sa cold and flu and cough ginagamit po na napakarami pong health benefits ng oregano yung iba tinitake for granted lang ako ang dami kong tanim nito yan nga po pinitas ko nilagay ko dito Ayan, na-attract na rin ang positive vibes. Yun lamang po guys, sana ay nagustuhan nyo ang video kong ito. Please like and subscribe to my channel. To God be the glory.